komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Iyan sana, abo magtugtog kan sa kuya na music background. Saro pa. Ehem. Tuminugtog man giraray Tita Pita. Pagod ako, abo na magtugtog. Kabayli na naman ako. Tapos sabi ko si Tita Pita, pag nadadangog ining todo-todo, mina ikul-ikul man agad po mga tugang kitodo-todo. Enjoyin ako. Marayo ng feeling ko. Iyo. No feeling. Dede. Smiles ka hanggang bibig. Iyo. Madali, bata, dede, sa napalitan lugod. Anyway, maraming na paghahapon po sa Gabos. Good afternoon sa Gabos niya mga paraantabay. Luzon, Visayas, Mindanao. Hain man po kamo sa Lopalop kan Kinaban. Digdi po sa Pilipinas. Aldowning Martes na. Mayo 20. Uy, may piyesta. Again. May piyesta. Well, daw may piyesta. Happy piyesta po dyan sa mga taga-Buyuan, Legazpi City. And, ay, gwapa. Sa Ang araw ko Tita sa Pita. Malubago. Ah? Ano yan? Malubago siguro nito yan. Malubago ba Yes. nito? Pasiring sa... Ali ka naman, Tita Bida? Layman. Kasi yung kay Riba may sa harong. Hanggang ngayon, di pa nagbabalik. Ay, di pa Before the election, siguro niya ako nakadakol. grabing preparasyon sa ano. Grabe. Anyway. Fiesta. Fiesta. Anong Sharon. anong patron mo niyan? Buyuan? Oo. I'm not familiar. Oo. Sige daw tabi. Sa mga nag-aantabay-tabi sa Sabuya ko niya na pagkahapon. Anong patron po dyan sa Buyuan? Ngani na maaraman tama. Ta syempre ang kafiestahan baga in celebration with their Patron patrons. saint. Opo. Piga celebrar. Oo, bako sana po so tahada ang pagparaisipon, ano? Adobo. Ang pinakapunto ko natin gwapo kita ning kafiestahan is to celebration kansa ng mga patron saint, di ba? Okay? Pero ano ang pag nakikipiesta ka Tita Pita, nakipiesta ka ba ya? Of course. Ano ang primero mong pighahanap sa lamesa kan piyesta? Ulam. Salad. Yun, no? Oo. Oo. May salad nga, may salad. Pag lawag ka baga, pag malawag pa sa nakita, hello po, maray na hapon po. Happy fiesta. Happy fiesta po. Mabisa ka muna. Siyempre. Yung mga ang kultura, mabless. Taong paggalang po sa Yes. Tagharong, di ba? Iyan sa sa mga dapat niya to natandaan. Ang paggalang sa Tagharong. Bako na sa pakalaog ta, may nagchat sa kuya digdi. Puchero. Bihira mo ng puchero sa ano? Di pisilon to may sabaw. Oo, bihira ang Puro puchero. ano lang, may sauce and dry. Oo, di pwede sa plastic ang puchero. Kagarapon. Oo. Going back, saro yan Tita Pita sa siguro ko dahil dapat mahali sa mga nakikifiesta. Ang kortesiya po sa Tagharong. Yes. Good Termina. afternoon and good morning or good evening. Minsan baga nakakaduman kita mga banggin at due to busy schedule, di ba? Paglaog po dyan, hanapon mo po ang Tagharong. Hanapon ta po ang Tagharong. Bago nahanapon ta tulo, so Lamisa. ka lamisa. Ibation ta ang Tagharong, tangani na mas dakol iluwas ka ayan, so nasa saray. Ta igubagang sa saray Tita Yung iba na yan naka-reserve para sa imo. Oo. Sarap ng feeling. May pigsasaray yan. Pagka, nayaw na ngayon si Kuya iluwas mo na ngayon sa lumpia. Tabata, saray-saray ko ngayon ni para Ini sa para iyo. sa imo. Oo. Ang sarap ng feeling. Bation ta po ang Tagharong. Di na ang gandin do paglingawan. No? Itatangaya si Nana. Oo. Kaya sumuya kaya. May- Besa na. Oo. I mean, yung na, pig shortened. Yung Nana, besa na, besa ta. Ah. Tata, Nana. Manay, Manoy. Nay, Ayo. Manay. Ako kaya, may na-experiencehan ako, pista sa mo, sisay nga ako hindi nagkakaraon digdiday kung may bid. Ikaw sa Tagharong, so nagkakaon day midbid.
Ha? Kuya, siguro after you, may share akong very funny. Sa kuya mo na Tita Pita, ano? Nag-close ko. Sabi sa kuya, sabi sa kuya, kan amigo kong very close ko, pwede tayo, may bid mo nga. Niya ko dai. Di ko, sisay niya ko. Di ko niya ko inimid-bid. Tapos, agi-agihan ko baga, tatigpapandukan ko kung saan ko, dahil talaga. Di ko talaga namin midbidan. Di ako nararamduman na nakahampangan ko siya, nakaibanan ko siya, or even nakatango-tanguan ko. Kung ika, so mga invited mo, midbid mo. Oo. Diba? Di ko talaga midbid Tita Pita. Tapos, nag-inom pa. Nag-inom pa. Dahil man nawawala talaga ang irinuman sa, sa fiestahan. Gusto mong sabihin, nag-stay ni Halawi. Yes, Tita Pita, sabihin ito ng mga 3 to 4 hours, di ba? Nag-stay pa doon. Sabi ko, pabayain na niya ako. Fiesta man, di ba? Fiesta man. Pabayain siya na. Nag-uugma. Basta dahil siya na magpasaway, mga arugan. Mga pirang oras, wala na. Maski magpaaram. So, dako na bagay, Tita Pita, na nagtataw kita ng courtesy sa tagharong, di ba? Baka maalaugan mo tabi dyan, malibong-libong na ang payot biyara, o na naman ngayon, ubus na ngayon sa mga bisita, kura na ngayon, binantul ka kung 2x2 diyan sa sisay ka trespassing ka digdi ka man nga imbitado, di ba? Moral lesson is magpaisi, magtaong gala. Tagharong. Taba ka na udungon baga kita bigla. Ora nga karaon na dito, pala may udong, ha? Yan po saro sa mga kumbaga etiquette pagka nakikipag fiesta kita. How about you, Tita Pita? Anong sa imong funny moment sa fiestahan? Ako kaya naki-fiesta, medyo na late lang ako. Solo ako nagduman. Ito pala, so kataning na harong na duman ko. Kaya pala, parang paghiling ako. Sabi ko, natatadi akong kamid bidigdi. O ito pala, sa ibong suharong na dapat dinuman may. Diyos ko po, makasupog. Mani nga, tatugang man lang pala ito. Yung sa grupo may, yung sa BCBP. Opo. So mga kairiban ko, niyan pala duman sa ibong. Ako nagdigdi sa ibong na harong. Hindi ko makayar. Mas nangyari kayo na description ng harong. Nagkakaon ako. Sabi ko, di akong kamid-bid na. Nagkaon ka na? Nagkakaon na ako. Naalon mo? Magkasupog. Hindi ko pagduman ko sa luwas. Natangitan niya ako. Digdigay yan kita ako dyan. Diyos ko, Lord. Kasupugon talaga. Pero kasi teacher man ito kan aki ko. Pero bako talaga ito dapat hindi naman. Bako siya sa tuyo. Kasupog, grabe. Bloopers ko, kadakol kong bloopers. Maski po pala si Tita Pita, nasa sala kidalan pa sa fiestahan pa. Pero marita fiesta. Fiesta man. Baka natin, una ko kaya natin, ubus na sa ibog kaya na ako nagkaon. Anyway, ano man ang sa indong mga mga bloopers tabi sa pagkikipag-fiesta, ha? Minsan baga, maski na talaga midbid binado romanso, baga kaya ako ni Manay Tiya baga. Habis maski na midbid. Uy, ko nga niya, parang naglakaw sa tinampo, naglalaw sa harong, nakikikaon. Oo, minsan baga kita nag-aagda. Hindi gustong sabihin, so baka man lamang ka naglakaw lang sa tinampo na, so naghahanap lang ni malalaugan na. Igwa yan. Igwa May kay arog na-witness kaya. ako. Iyo? Oo. May arog kaya? Igwa. Talagang isasalbar ninda su pagkaon ninda for that day. Iyo, Igwa. Kaya po sa mga siguro ko pausuhon talo sa piyestahan, may listahan, may attendance RSVP. May RSVP. Tangani na matansyata so yan. So papalutuon ta. Mapagalod baga pag nagkukulang, di ba? Pirang oras paan pag mapadagdag. Nakulog ka bang expected na bisita para ng pagkaon. Correct. Pausuhon ta may RSVP pagka ma-fiesta sa Satuya or even attendance sheet. Sa malaog magpirma tabi, may raffle pagkatapos. Ipaparapol ko tabi so payong natada, kanlitsyon. Dahil maarali. Paparapol pa ngayon. Alright. Happy fiesta po sa Gabos sa mga nagsaselebrar kan sa indang mga kafiestahan sa indang mga lugar. Happy fiesta po sa Indogabos. Ano ito, Rom, tabi na tigpapatos ni Kuya Ramer dyan sa
sa technical, may tigpapapatos ini eh. May pigtek sa kuya kasi bago ipapatos da kung makipiesta kita Aran ni sa Indo yan. ara kataning may Wow. mga piyesta. Sa mga amigo ko dyan de Los Reyes family, ano natabi dyan so mga piyestahan, ano? Ibag na po okay, patusan mo ako. Pocheko? Iyan ang gusto sa... Iyang meaning kaya, Pocheko? Baka supang dessert yan na ay iba man pala ito. Potoseko. Wala ko, Pochero. Sige. Day ka man pwede pagparapatusan, Kuya Rams. Iusip ta ka kay ng Brenda. Kung ano-ano naman parahanap mo sa piyestahan. Dahil monitored nga ng sa imong meal. Inang tao na dahil mo pwede ang dahon sa piyestahan. Nag-diet pa ni Tita Pita. Okay. Dahil mo ng transformation. Wow. Baka umabutan sa transportation. Alright, sige po. Again, happy fiesta po sa gabos Yes. na mga sa celebrar kan mga kafiestahan. Ano, kung mag-inom-inom, luway-luway sana. Opo. Yes. Dahil mag-inom sa mamaneho. Yes, Tayo usually sa tama. mga fiestahan, Tita Pita, yaon Wala dyan na so aksidente. aksidente. Buyong na. Nagagamiritan, lalo na pag nakamotor. Nagagamiritan Ingatan po. maneho na buyong. Dahil na tabi mag-inom. Ano? Pwedeng isualak, iyon na sana ang i-sharon nindo. O subagaan sharon nga niya. Ano? Okay? Sige po mga tugang. Alright. Kasaba akong aga, matraffic na sa luwasan, Tita Pita. I heard, grabe daw yung traffic. Matraffic sa ano. Nata daw niya go. Maski sa na may mga maski sa bagang may mga junctions, maski sa na may mga intersection, nagkakaigoning traffic sa digdi sa tuya most especially sa Legazpi and Daraga, no? Given na may traffic talaga, pero as early as 9 a.m. Kasubagong aga pa sisiring ako digdi sa station. Ako alabaw niya ako ang traffic. Oo, ano daw mayroon? Kasi it's something na wala man klase, di ba? Wala man na klase. Dahil man ki-event. Yes. Alas Pero 9. traffic. Traffic talaga, Tita Pita. Grabe. Baka mayroong sarong mataas na Dahil man. Wala man. Okay. Wala man. Dakulo lang talagang auto. no road construction, Dahil man. Wala man. no road repairs. Dahil man. Ma-auto na lang talaga. Nakulo ng auto. Dakulo lang. Mga mayaman. Duminakul so auto. Duminakul so auto. Kung ano mga pang down payment. Bata mo yan. May Ang mga motor pa. may zero down payment sa auto. Wow. Yun na talaga. Kaya Given na yun. Oo, may zero down payment. Kaya ako yan, siyempre traffic baga, tapos suro-suan, siringit-singit, kanya-kanyang diskarte ang mga driver pagka nagmamadali ka na. Siyempre, like for example, mapasiring ka sa trabaho, inabutan ka kang rush hour dyan sa lawas, kanya-kanyang style pag-drive, kanya-kanyang singit-singit, kanya-kanyang diskarte tangani na makalampas duman sa traffic kung sa inigwang buhol-buhol na trapiko, no? Ara mo, Tita Pita, pasalamaton kamong mga kababaihan. Wow. Thank you. Pasalamaton kamong mga kababaihan ta igwala kamong pinagbabawal na teknik pag-abot sa pagmamaneho. Ano daw yun? May totoo daw po mga tugang, sa mga nag-aantabay po ngayon na pagkahapon. Is it true na ang mga kababaihan igwa po ning pinagbabawal na teknik pag-abot sa pag-drive? Ano kaya yung sinasabi mo pinagbabawal? Ikaday kang pinagbabawal na teknik, Tita Pita. Day ka day kang That's something new to me, pinagbabawal na technique. Oo, sikreto sa pagdadrive, pagbabae. May ang iba Pagbaba? sa pagbabiyahe. May sikreto sa pagdrive, no? Ang mga kababaihan may pinagbabawal na teknik. May technique hindi pinagbabawal to. Saba, pwede. Hindi pinagbabawal. Hindi tekniko, hindi ito pinagbabawal. May I know kung ano ang teknik mo, tabi, Tita Pita? Bago ako magbiyahe, I pray. Yun. Yan ang tekniko. Iyan ang bako pinagbabawal. It's a must. Dapat. I pray. Ang sabi ko sa Gabos sa family me, you pray. Bago ka pagbaba mo ng hagdan, magpangadji, pag nagda-drive, be careful.
mag-ingat, magpangadji. Yan. Yan ang sikreto ko. Sikreto. Hindi yan pinagbabawal. Share your secret. So, bako na ang sikreto. Yan ang dapat na nagdepig sa sikreto. No? It's a must. Na every Okay. time. May ano baga? Igwabaga ning driver's prayer. Igwabaga mga prayer kay driver. Okay. Basahon ko nga ni. So, prayer ka na sarong driver. Ano? Hanapon ta sa Google. Driver's prayer. Alright, sige. Sabi digdi sa driver's prayer. Alaba, uswali ipot sana. Excuse me po. Sabi digdi, my Lord, please give me firm hands, attentive eyes, prudence and control, so that I may make a good journey and drive happily at my destination. Together with me, protect my passenger and other road users. Teach me to respect the signs, to moderate my speed, and to use my car for good purpose. May your grace always accompany me on my journey. So, igwa, may driver's prayer po mga tugang. Ano? Saro pa, sabi digdi, my Lord, please give me a watchful eye and steady hand so that no one gets hurt as I pass by. Diba? Gayon na ng prayer. Oo. Pwede gano'n nindo ipaglaag dyan sa indong auto? Lalo na sa tuyang mga PUJ, Oo. PUV. Yes. Kasi sa mga public utility vehicle baga, igwa baga dyan may nakalaag ka nga dyan barya lang po sa umaga. Di ba? May mga nakasurat baga dyan sa may mga stickers. What if yung ilag nindo dyan, prayer. maglag kita kaning driver's prayer. Yes, magayon na nanarong kayan. Tabi Diba? ko at least, pati sa mga pasahero, nababasa yan. Yes, and every time na nag-iinit ang payo mo, dahil mo man talaga maiiwasan, Tita Pita, na mag-init ang payo ta sa tinampo, Correct. may magre-remind. Uy pala, sabi ko sa bago, pig-agadan mo ako kay watchful eye. Tapos ngayon ang nailing mo, sulags kang babaeng nagbabalyo. Kaya may watchful eye. No? And then steady hand. Kung steady hand, so kung pasahin ka, ito sana so pagkabig mo kang manibela, bako na kung nagsuswerve-serve ka from one lane to another. Diba? So, magayon nini karon na ilaagta dyan sa mga bihikuluta. No? Idukuta, mas maray ini kaysa dyan sa mga iba-ibang mga stickers na tiglalagta. Yes. Nakakabakal nga di iba. Idagdag ta po ini sa mga stickers na igwa kita. No? Ining driver's prayer. So going back naman sa istoryata, ang babae na Tita Pita, igwaning pinagbabawal na teknik. Kung ang sa imong teknik is pray before turn on kan engine or upon entering your car, ma-pray ka. Iyan ang sa imong teknik, which is sana all gabos, sana gabos, iyan kibuho na teknik. Sa mga kababaihan dangon yan, pag traffic, kay puhan kisingit, kay puhan pagbigyan, no? Ang gigibuda kan mga kababaihan Tita Pita, bibaba Ang bintana. ang bintana. Bibaba na ang bintana. Tapag nahiling da na babae da ang driver, dakula da ang chance na pagbigyan. Di ba? Pag halimbawa ma-exit sa lane or ma-insert, malaog ka, pag babae da, Tita Pita, sige na kayo, madam. Tita, wanan ki. So dapat marerahay man ang yung nakasmile ka. Oo. At least pinagbibigyan ka. And don't forget to say thank you. Yes. Smile and say thank you. Huwag yung i-roll down mo yung bintana mo Tapos, para ipahiling mo lang yung kunyari nakasando ka or whatever. Diba? Distraction. Yung baka mamay nabangga pa yun. Oo. Tapos so driver na nakakaling sa imo na sana suiling nagaandar pa lang sa auto. Yeah. Distraction. Kahihiling. Oo. Distracted na. Dapat nakasmile. Okay, you smile and then yung parang yung, di ba kung minsan you blow your horn na, 1, 2, 3, parang nagsisignal May ka na, thank signal. you. Oo. Kaya, parang in-acknowledge mo. Oo. Yeah. Sabi kan ibang mga expert, I don't know kung mga expert or I don't know kung ara mo ini, paano kita nagsasay ng thank you sa kapwa driver ta sa tinampo using our courtesy light. Oo, yung nag-iilaw, diba? Blink dakit duwang beses so hazard. Like for example, binaba mo na so bintana mo, ginamit mo na sa pinagbabawal na teknik, tangani na makalaog ka sa linya, di ba? Tangani ka na mag-cause traffic, blink mo dakit twice ang hazard light.
That's another way of saying thank you. Yes. Diba? Pero sana yung mga gentlemen talaga sila na ganyan, nagbibigay. Pero igwang mga dai, talagang nakikipagkarera pa sa'yo. Oo. Ayaw kang pagbigyan. So, Especially yung- nahugmasin na nagkakaburuhol-buhol. Yan. Diba? Ayaw kung minsan, even yung mga nag-cross, pedestrian, imbis na paagihon, ayaw yan, nagdadiretso pa. Yes. Yan. Oh, yan ang problema sa tuya, no? Pirang, tsaka, pag pinagbigyan mo yan, dahil man sa'yo mo mawawara na oras, Ayun nga ni. segundo man sana, magiging kadukot mo man sana siya sa tinampo. So, natalaw tayo kita pagbigyan, di ba? Grabe. Maging mapagbigay kita sa tinampo. Tangani na, aram ito, pag magayroon baga ang feeling na nagtitinraot-auhan kita sa tinampo, True. bawas ang road rage and bawas ang mga posibleng maging koski aksidente. Yes. Diba? So, piling tandaan, ano, pag nagmamaneho, piling pong tandaan na igwa pong naghahalat sa tuya na pamilya sa tuya ng Yes. mga harong. No? So, diba, dyan, wala na di ka na makauli. Correct. No? Mahala. So, mga road rage baga dati, nagburukudan, natapos sa katapusan kibuhay. Di ba? Okay? So, iba pa sa kasusupgan, natapos pa. Alright? So, You tell me. You tell me. Aram pala. Nahiling mo pala Tita Pita, no? Sabi, bakit nga ba? Ha? You tell me. You tell me. Okay. Sige pa mga tugang. Sabi ni Sir Menjo, good PM sister. Ayan, Ayan. Sir Menjo, Si Sir Menjo. Ofracio. Opo. Hi, Sir Menjo. Nakahiling siya Marinapon. ngunyan. Nakahiling siya ngunyan. Si Alvin Uy, matabaon na yan si Kuya A. Kakapamyesta. I want to say hello also yung mga dati kong ka-office mates sa tourism, sa city tourism. Okay, salamat po sa pagilig sa itong Facebook Live. And si Barons Pets Robodzor, tama ba? Nagduduwa-duwa na pang maluya ng mata ko. Yes, tama. San Pedro da Apalaan, Tita Pita. Sa St. Peter. San Pedro ang patron kan mga nagfi-fiesta ko diyan. Naramdaman ko yes. Last year nagtubong ako diyan palan kan aki ni Kuya Boy Mata. Bigahalat ka na duman. At yan. Naka-ready na, naka-reserve na. Ano na sa nagaro? Mapadara na sa nakita. Ano nga dito sabi mong mga pigpupesto? Sa piyesta? Kasubago pig-mention mo? Pues, Yung ulam, ano nga yung sinabi mo? Tahada? tahada. Tapos, menudo, kaldereta, hindi nagkakaharali, tapos, igado. Yan. Kompleto. Mura ka man nagigibon Tita Pita after ka na, no? Nakikaibanan. Makikaon kita. Nakikikaon. Okay, sige. Kaso hapon, nagulay-ulay kita, manugod sa live-in. Yes. No? So, sa muya pong pagbabalik, ang hapot is to live in or not to live in. Na? Sa mga paraan tabay niya to, na nag-aantabay, Kuya pakiklara, living together, Or- day pa, Di pa may kasal. basbas. Oo. Yan, Oo. okay. Pag sinabi kayang live-in, di pa po tigkasal. Kasal, live-in muna bago kasal. Yan Okay. ang piga Yung push mo yan tutukaron kanina, tutukaron ta. If you were given a chance, Please give your comments. Leave your comment dyan sa itong Facebook Live or pwede po mag-upload or mag-text sa 0927-3980955. To live in or not to live in sa samu pong pagbabalik. Oras, alas 2:27. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Since nanalo po muna, tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Since nanalo po muna. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag-alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ang aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Alright, balik po kita sa tuyang programa, Usapang Pamilya, to live in or not to live in. No? Sabi nga ni Tita Pita, pag sinabi tang live in, bako pa kasal. Dahil pa po kibasbas hali sa simbahan. Dahil kibasbas hali sa tuyang mga relihiyon. Ano? Even ibang religion ang igwa ka, no? Sa paniniwala mo. Tas sa Christian may kasal, sa Catholic may kasal, sa ibang religion may kasal, di ba? So, but ngayon, sabi nga ni kasuhapon, dakulon ang decide na mag-live in sana. Many of us, dakulon na nagde-decide Tita Pita na mag-live in because
a certain situation na kaipuhan ko siyang bayaan is madali ko lang siyang bayaan. Pag dai ko siya kaya, madali sanang magbutas. Pag-abo ko na. Paghabo ko na, habo Goodbye. ko na. Yes. Diba? That's the reason kung nata nag-live in. But some of us nag-live in because dahil pa ngayang panggastos sa pagpakasal. Baga yun kung habang naka-live in ka mo, the first priority nindo sa buhay is makasal. Tarangan mi ka mo, mga kauron kita kipadi, makasalang ka mo. Diba? Pwede ba ga? Mataw si Tita Pita Kiano, si Tita Pita ang flower girl, tapos ako ng ring bearer. Kidding aside, may mga circumstansyang arog kayan, Tita Pita, no? Sa mga nagli-live in. But mostly, kan mga nagli-live in is nagpapasiguro kan sa indang mga buhay. Dai pa titiwala, Tita Pita, ang bilog nindang buhay sa indang partner. Aram mo sa feeling na live-in sa nata, dahil pa ako sa'yo mo sigurado. Araw gayan, pero nag-iba na kamo sa laog kan harong. And, minsan, live-in sa nata, mapagal nga ang buhay, bata nga, dahil kong pa nga masyadong midbid. At sabi ta nga ni, baga, dahil mo nga mamibidbidan ng sarong tao, hanggat dahil mo pa nga nakakaibanan sa sarong harong. Ginibong literal, iniba man agad sa harong. So, the main purpose, kung nata kita nag-iiba, we are planning to have our own family and magkaigwa ka ining pigaapod na deep or deeper connection. Tapag nagkaigwa ka na ka ni Tita Pitang deeper connection, you and your partner, saro ka na. Diba? As one, kaya nga baga pag tigla kasal, pareho na kamukhang apelido, utang mo, utang niya na. Liability, asset mo, asset niya na. Liability mo, liability niya na. Kasi, you are one. Saro na kita. No? So, that's why nagkakaigwa ng pigapod na deeper connection. But, nagli-live in, dai mo pa sisuko. So, utang niya lang. So, utang mo lang. Kasi, live-in ka mo. Pero I think may mga instances na even if you're living together, parang sinda na and then eventually pag maray na, nagpapakasala. Yes. Paigwa po kaya. Ano? Dako na mga makaugmang istorya kayan pag-abot sa mga mass wedding. Usually, araw kaya ng sa indang Pero igwa man, Kuya sentiments. A, na okay, nag-live together and then nakaset na yung wedding and then ano ba yung tinatawag na parang yung mga video photos na for the wedding, prenup. May prenup na. And then, all of a sudden, hindi natuloy. Kasi, the girl found out na meron palang iba. Ayan. They lived together for about, say, mga more than almost 10 years. And then, pero, yung ganon, hindi natuloy. Pero, they're good friends. Meron ganon. May ganon. They But- respect each other. Ito pala, may third party. May mga araw talaga ka na istorya, no? Minsan nga, nagli-live-in, gusto ko kaya maging straight ngaya ako, baka kaya nahukumali ngaya ako sa kapareho ko ngayang gender. May mga araw Pero going back dun sa sinabi mo na, yung why live together? Bakit kailangan nyo pang mag-live together na kung pwede man sana na ikasal na? And then grow and mature together, have a family, and you have to accept kung ano man yung partner mo, nung ganyan, yung parang i-accept mo lang for what and who she is or who and what he is, yung ganon. So, yung parang acceptance and Yes. yung dapat there should be a room for change. Yes. No, kailangan magbago na parang hindi pwedeng sa mga bad qualities na dadarahon mo pa forever, di ba? Kasi ikaw na Tita Pita ang mga phases kan marriage. Iwan ko palang kaya, ano? Even sa pag-ibanan palan kan couple, igwa ki
mga stages. No? Garo, pag ako kaya nadadangog kaya na stages na yan, tig-iisip ko ilang na cancer, stage 1, Saan araw ko lang stage honeymoon 2. stage. Iyo ang pinakamasiram. Honeymoon stage lang. Una ako, Tita Pita, iyo ang pinakamasiram na Manatatapag-una mo. na stage. Igwa pa pala mas masiram sa honeymoon stage. Ay, ano kaya yun? Ano? Ining pang-udyan na stage sa kasal. How many stages are there? Sabi digdi igwa ning honeymoon phase, which is initial pa man sa napalan ini yan. Tita Pita. Honeymoon phase, sunod dyan, so realization, period of realization. Na ganito pala ang Ganito pala ang may asawa. Okay. Ganito ka pala. Ganito pala siya. Araw Ano pala niya. Abo ko na niya. Di ba? May akin na. Ano? Oo, duwa na no. Susundan dayon kan potential rebellion. My goodness. Ah. Araw palang kainin, Diyos Oo. ko, head on. Oo. And eventually, may piga-upod ng cooperation and even deeper connection. Deeper connection. Una ako, ang pinakamagayon na stage is honeymoon. Bako pala, ini pala na deeper Deeper connection. Which is nasa last part kan sa indong pag-ibahan. So, dakula ang tsansa, Tita Pita, na kung kamo live-in partner, di ka mo makaabot digdi sa deeper connection, which is yun ang napigsasabing pinakamasiram sa pag-ibanan kan mag-agum or mag-partner. Kasi, yes, daig nagbubulagan pag-abot sa honeymoon phase. Yaon pa dyan, sumaski sa income mo mag-ibanan. Nararamdaman mo po yung honeymoon phase. Ba? Di ilang gad pwedeng mawara sa mata mo an sa imong padabak. Ba? Honeymoon stage. Honeymoon stage. Gabos iyan may ilaw, maski banggi. Di ba? Nagliliwanag ang palibot. Puro may stars. Yes, Tita Pita. Kumbaga, ang buhay mo may kolor. You have all the reasons to smile. You have all the reasons to daydream. Magmahon ka pirmi. Maski na yung kwarta, maugmahon. Kasi nasa honeymoon phase ka. For how long? Sabi din kang iba, 3 months. Ang bilis naman. Depende siguro ko sa ido kung paano nito ipoprolong. Okay. So honeymoon phase or honeymoon stage na pick-upon. Kasi during honeymoon stage, wala gabos iyan kagayunan, gabos iyan masiram, di ba? Masiram. Sabi yun, dai ka nang, sabi nga, salamat ngayon. Marami pala ngayon, masiram pala niya ang buhay pag may agom na. But eventually, maabot ining piga-upod na. Realization. Yes. Period of realization. May mga realisar kita sa satuya na buhay. Yan, pag-ibahan. Araw- As husband and wife. Yes. May mga nagkakadarangog ako na mga realization, araw pala niya ka ani pagka nag-aagom ka na. Day ka na day ka na pwede magpara banjing-banjing. Day ka na pwede magparalamaw. Yeah, that is one of the realization. Ako iyo kay ito. Pagka nag-ano na ako, nag-abot na ako sa period of realization. Siyempre, parang may overlapping yan kang honeymoon stage. Day sa clock mo ang pagbanjing-banjing. So, papalipason mo sa oras na day kang naginibo. Iyan na sa mga bagay. Kasi, Kasi may obligasyon ka na. yes. After work, kailangan mong mag-uli na kasi meron nag-alat sa imo. Yes. Bako na, so, pag luwas mo, araw ka to, pag konsultero ka, pag luwas mo sa trabaho, mauli ka sa indot, pag talagang pipirot ka na. Di ba? Ngunyan, you have to go home early. Kasi kung may aki na ka mo, may nag-ahalat, makakawat ka mo sa aki. And, di ka pwede matenga. Di ba? So, parang dire-diretso. Yung ano pa, I think Kuya A, na realization that hindi ka na pwedeng mag-decide on your own. Yes. Every time, you have to consult Correct. everything Opo. sa lahat ng aspeto, di ba? Opo. So yun, siguro yun din ang sarong aspeto na parang I cannot decide for myself anymore. I have, kasi syempre, about family matters. Opo. Pero minang kasarabay. Mhm. So yan, na maski gusto mong
ika lang, hindi pwede. Oo. Kasi may asawa ka na, di ba? Padi ngaya, i-invite ta ka ngaya padi sa birthday ko ngaya. Pero ngaya, daman nga kita sa oraryo. Daman nga na isipan na mag-decide nga celebrate kang birthday. Invite ko ngaya ka. Siyempre, di ka matulos makaiyo. Maparang. Maparam ko, iba mo sinda. Di ba? So, di ka pa makasabi. You have to decide considering na may agum ka na. Di ba? So, di ka matulos makakaiyo. So, iyan kaya, no? Realization na rugan. Ang ibang realization towards your partner. Ini ngayong lalaki ngayong ini. Sa inot sa ngay matibay. May kasabihan bagang, sa una lang magaling, kang nagpipiday nga sa kuya. Maski nga matanga nga nasusundo ako. Kunya. Ngunyan nga ya. Dahil na lamang nga ako pigapot kung na mauli, anong oras ka mauli. Ano naramdaman? Naramdaman. May mga araw talaga kayan, di ba? Igwa pa sabi man kan lalaki, Uli na sa. kang nagpipiday pa sa ngayon ko digdi sa babae ngayong ini. Pero nga nakapusturahon. Ngayon nga, dahil na nagbabra. Lusyang. Lusyang. Di ba? May mga araw kaya na realization towards our partner. Na digdi pagamot sa realisasyon na ini, may mga marirealisar kita sa buhay. No? Sa mga may agom tabi dyan, no? Yung realization nito, pwede nito tabi ipadara sa muya digdi. Mas madagdagan ng satuya na ano yan, na pag-restoryahan. No? Nasa period of realization kita. Digdi sa point na ini, Tita Pita, makakapag-isip-isip ka na. May maiisip ka digdi na what if, no? What if nga dahil nasa nga ako digdi nagpakasal. May mga pagbasol That's true. na maiisipan kita. May mga pagbasol na maiisipan kita. Mas maray pa pala niya. So, engineer nga yung nagpiday nga sa kuya dati. Siguro ko ngayon, ang bungay ko ngayon ngunyan, magianon. Araw ngayon ko yan, mautang na naman niya kung bunay nga sa tindahan. Di ba? So, may mga marirealisar kita. And then, may mga what if na kita sa buhay. So, pag luminala, ining mga what if, pinatulan ta, Wala na. wala na, maabot na kita sa next phase, which is, ano ini? Potential rebellion. Potential rebellion. Nagre-rebelde ka na towards your partner. Ngayon na dyan, so iwal. Ah, Wala nang katapusan. Correct. Maiwal na po dyan, Tita Pita. So, abo kan agum mo, yun ang pigigibo mo. Abo kan agum mo, rebellion nga ni di ba? Nagre-rebelde ka. Abo ni Mrs. na sige kang inom, sige ka man kiinom. Abo man ni Mr. na sige kang talak, sige ka man kitalak. Di ba? Kasi rebelde ka. Kasi so pag rebelde mo, duman nakukuha sa point, sa period of realization, may mga nare-realize ka, which is, ang tao kaya ang negatibo, ito ang pirming nagtatatak sa iya. Diba? May na-realize kitang something duman, negative, na nag-trigger sa tuya na maging rebelde. So, sa marriage, so lahat yan aagihan. So, di kita pwede mag-stop na after kang sa realization na dapat deeper connection na. Yes. So, kailangan we have to pass through iniong rebellion. Yes. Lahat. Ini ang pinakamapagal Ayan. lusutan, Tita Pita. Kasi digdi na nag-aarabot, so decision, borolaga na. Iulit ka na kaya kay mama mo. Diba? Nagbabasol nga kung natatak na inagom. Siging barkada, puro ka inom, nag-agum ka pa. Diba? Dahil ka nakakaara, may naghahalat digdi sa imo. Kung dahil ka mauli, magsabi ka, di mauli, tanganing malak, minan pinto. Araw kaya, nag-iiriwal na. Minsan may nagralayog ng plato. Nagralayog na su kaldero, kawali, kutsara, tinidor. Di ba? Nag-iiriwal. Nag-iiriwal na. Yan ang mahiling ta sa tuyang sosyudad. Nag-iiriwal sa mag-agong. Kasi nasa period sindakan rebellion. Hali duman sa realization. And after this, sabi digdi ta makukuha ning
cooperation. May na-realize na kang pag-iwal ninda. Dapat pala nga, arog pala niya nagad ka ni ano. Igwa na sa niling cooperation, Tita Pita. Nagabot na sa punto na nagkaulian na sinda, nag-sorry na. Tapos nagabot sa point na since na basugo na so experience nindo ups and down na mag-agom. Nagkaigwa na kamo kaning pigaapod na deeper connection. Kumbaga makusugnan sa indong relasyon na maski ano ngayang bagyo, dahil ngaya kita Nasabutan na. correct. Dahil ngaya kita basta-basta matitinag kaining mga diit na mga problemang ini. Inagihan mo na so almost na magbulaga na kamo. Because you are married, igwa kamo ki basbas, igwa kamo ki purpose, may padumaran kamo, may covenant kamo, may promise kamo sa kada saro and then kay Lord. That's why dahil kamo na natumba kang mga pagsubok. Pero kung live-in partner kamo, Wala na. kasi ang pag-ibanan dapo mga tugang, di talaga sinda nakakaligtas. Whether you are live-in partners or kasal, maagi kita kani sa stage na ini. Diba? So kung dai ka kasal, you are just living together inside your room, your house, or in one roof. Wala na. Baka duman pa sana sa realization, Nagbulagan. nagbulagan na kamo. Ayun. Possible. Di ba? Araw pala yan yung magkaturog. Nagkatatakig-takig niya ang kama pag nagkakaturog ngayon. Grabe mo na okragong. Naman pa sana na-realize mo ito. Grabo mo na. Imagine niya, for the rest of my life, burubang ngayon siya nag-ukragong. Burubang ngayon ako mata. Di ba? Araw ko mga siring ka na kababaw na mga Babaw na rason. na Parang like realization. you have to accept na Oo. yun na yan ang husband mo or your wife na ganyan. Nag-aabot pa sa punto na nagkakaigo ng third party, mga selos-selos. 'Di ba? Kasi ngunyan, madali o na dakulo na ng mga bagay na pwede tang isipon, lalo na sa cellphone, dakulo nagkakadarakop sa cellphone ng mga agom. Siyempre kung live-in partner ka, may third party, may nagturo-text, turo-chat, kasi yan kay iwal. What if kung medyo nagsasawa-sawa naman sa imo, Goodbye tulog. goodbye na, 'di ba? So, you won't be able to achieve this so-called deeper connection kung digdi pa sana sa point of realization is uminabo ka na. Yan na. Tapos na. Tapos na. So, ang pagkakaiba kang kasal, kasal ka mo. You have all the reason to stay kasi kasal ka mo. There are even instances na arog kaya na nagbulag pero nagbalikan man tulos. Oo. May arog ka yan. Kasi nga ni, kasal. Kasal kaya ka mo. Dahil ka man makakabuelo. May mo kay maghimas kirehas. Kasal ka mo, nagbulagan ka mo, tapos nag-iba ka sa iba, ay may kaso ka. Diba? Dahil ka pwede. Pero kung live-in partner ka, dahil nga ang habol. Dahil kang habol. So, easy to detach pag live-in partner. But you can't achieve Yung deeper connection. ining deeper connection which is inipalanti-tapita ang pinakamasiram sa pag-ibanan kan magka-partner. Bago palan ining honeymoon. Kuya Bonj, ano masasabi mo sa honeymoon phase or honeymoon stage? May na siya. Nalingawan mo? Ha? 3 years. 3 years lang? 3 years lang? Wala na? 3 years na? Yun po na mga tugang, realization lang po ini sa gabos, lalong-lalo na sa panahon ngunyan, na nagdadakol ang nagde-decide na mag-live-in instead of magpakasal. Magastos pa man niya kita. Diba? Ang iba ka yung mga rason, magastos nga magpakasal. Diba? So, nag-live-in mo na. Nahalat na sa nakang sponsored Oo. by mga LGUs na Oo. mas wedding. Si Ninong Mayor, di ba? Siyempre, kung si Say ang nag-conduct ang mass wedding, Ninong automatic, di ba? Si Congressman yun, paano? Di ba? Ninong. Ninong na si Congressman. Di ba? But,
what we are trying to say is, mas nakakatabang, mas dakula ang chance na maabot tayo ning deeper connection stage kan sa tuya na pag-iba-ibanan as a couple kung kasal. Dakula ang chance na mag-abo tulos kung live-in partner sa nakamo. 'Di ba? So if we really want to grow old with each other, may mga kanta ba gano'n? I want to grow old with you. Magayon ba gano'n katong Grow kanta? together. Kasi nandyan yung, of course, the love is there, the Yes. respect, Opo. yung ganyan. Yung accept mo yung kung whoever your partner is. Ganon. Kaya nga, baga naman sa kasal, so, vow ta. For richer and for poorer, in sickness and in health, till death do us part. So, Forever. Dahing arabuan duman. Dahing arabuan. Maski anong iwal nindong duwa, kasi normal talaga na sa mga mag-agaw, nag-iiwal. Wala pa garong mag-agaw na din nag-iwal. Minsan nga niyan, ang mortal mong kaiwal. But Sigurang na, siging iriwal pa. at the end of the day, Kamu mangilayo. Kamu man ginaray ka mo man. Pag may kaiwal ka mong iba, magka-apil man ginaray ka mo. Pero paano kung like sa indong nagbabind? Okay. So marriage yung nagbabind sa indo. Ito sa connection nindo. So sabi nga ni, bugkos nindo sa kada saro. Na whatever happens, ano mangyari, igwa ka mong rason to stay. And then, experience this so-called deeper connection. Data pa ini masyadong maipapaliwanag. Ta deeper connection nga na ini. Kamo po kani ang makakapaliwanag kung gura ano ini kasiram na deeper connection. Paduman kita gabos sa deeper connection, di ba? Magpakarasal na. Para ma-experience. Para yung ma-experience yung deeper connection. Ano? Well, kung kamo live-in partner and then nakuha na nito yung deeper connection, congratulations. Ano? Ito sa pagsasabi talagang grabe ang gulo-gulo. Grabe ang gulo-gulo. Okay. So, hopefully, sa mga desisyon ta sa buhay, no? Sa mga nagdedesisyon, tita-pita na mag-agom, magpakasal, magkaigwang ng kaibanan sa buhay, hanggang sa pagurang, hanggang sa kita mamaaram na sa mundo, is makuata sa buhay ta. Ma-achieve ta ito, no? And then, marriage, madali na baga ang June, karasalan na, mag-isip-isipan na nindo, no? Hindi makaipuhanan da, sabi kan mga padi, hindi man da kaipuhanan na, grabing gastos o bonggang-bonggang ang kasal, no? Kasi punta grabe Yes. ang anong kwartangon niya. Correct. One of these days, pag abot kang Hunyo, let's talk about marriage naman. Kung ano ang natatao kan kasal sa buhay kan tao. Kuya, incidentally pala, I would like to greet yung daughter ko. Happy wedding anniversary. Ngunyan? Oh. Nasa sila? Nasa Switzerland. Si Wow. Luan and Luke. Si Luan And Lucas. Lucas. LL. Luan and Luke. LL. Luke and Luke. Grumagayon na, no? Pagkang kasal tinda, LL nuptial. Alright. Kinabot na naman, huwag ka taling oras. Kaya sa tuyo na parami ang trust na pamamaaram. O, yugon man tita-pita. Makaskason talaga ang oras. Ano? Sana dakulong kitang na yung Ma-realize. different phases kang marriage. Yes. Diba? So, sana day lang sila makaabot duman sa bago sana sa honeymoon. Yan. Maagi, Natulog pa yan. maagi ka sa realization. Yes. O Oo. even pag nag-rebuild ka na, dahil ka na mo. Yan. Maagi talaga data na maagi dyan. No? So, importante yun, the love, respect, and open communication Yes. para makaabot kita sa deeper connection. Yes. Alright. Ang main goal, deeper connections. Okay? Sige pa mga katugang. Laro technical si Kuya Ramir Tanay and then si Jerome Martinez. Kay baran po si Tita Pita. And Kuya, Salamat sa nagantabay sa Webes Giraray. Mabuhay! mabuhay! Sa inyong natanong, ang programang Usapang Pamilya